guys, welcome back to my channel. So nakauwi na kami. So mag-haul tayo sa ating mga napamili at kung ilang items yung aking nabili sa $50 o kung saan umabot yung aking $50, kung may sukli pa ba or what. So first stop natin is yung ating Family Dollar, yung Pampers nila guys. 104 count, 103 off. Yan siya guys. As you can see, 1 box. So pwede siya sa 1 box. So ito siya guys. Okay. So 25, i-minus natin yung 3. It equals $22 na lang sana yung babayaran ko. Kaso yung tax niya guys, $2. So 24. It's okay lang. So yung sukli na lang natin is $26. Diyos ko, $26. I think guys, mas mura nang bumili ng mga diaper sa Family Dollar. Kasi may nakita kami sa sa Walmart, 39, almost $40 na siya guys, yung diaper niya. Yung laman lang is 136. So parang bumili ka na no ng 2 box kung sa Family Dollar ka pupunta. Although madadagdagan at least mga $45, di na masama, dalawang 104, so 208. Next guys is yung atin ng King Super. So 10 items lang yung kinuha ko doon, kasali siya sa buy 5 save 5. Ipapakita ko na lang sa video ko yung yung original price talaga before coupon at saka yung mega event sale nila, yung sa super card. Okay, so ito na yung aking ipapakita sa inyo. Yung una is yung again, kumuha ko nito guys kasi malapit na yung ating period. Again, 98 cents sa dalawa. Okay, 98 cents sa dalawa na to. So parang 49 cents na lang siya kada isa. Okay, 98 cents. Next is sa atin tayong Colgate Total SF. So guys, ito free na lang guys. By the way guys, 3 yung account ko sa King Supers. Kaya, kung napapansin nyo kasi yung digital coupon is one time mo lang siya magagamit. Once na nagamit mo na siya, mawawala na siya. Okay, so 3. So ito na yung pang-last ko na gamit. So free. Then ito siya guys. Free. Again, magsawa tayo sa toothpaste. So please. May ginamit akong paper coupon guys. Ito yung coupon today sa P&G. So ibig sabihin guys, so since dalawa yung kinuha ko, dalawa din coupon na to kasi good for one lang to siya, 1 item. Okay, so dalawang coupon guys ha. Dalawang coupon yung ginamit ko para sa isa din ito. Okay, so free after coupon. Next is atin tayong wait guys. Wait. Ito pala siya. Bakit dalawa? Kasi guys, as in, follow natin to siya. So, pwede tayong gumamit ng 2 times dito. Okay? Kaya dalawa. Okay? Ito naman guys is yung price niya is $2.99. $2.99 siya guys. Kasali siya sa mega event. So, nakuha na lang natin 99 cents. So, again, 4 yung kinuha ko guys. Kasi nga, doon sa nakasulat dito sa maximum of 2 identical coupon allowed in same shopping trip. Okay? Yan. As you can see. Ayaw man mag-focus. Uy! Basta 2 yan siya guys. 2. So, itong dalawa lang yung ginamit kong coupon sa 4 na item kasi yung isang coupon is good for 2 items. Okay, so 99 cents lang guys. So yung total lahat ng aking items before super card at saka before coupon is $37.26. And then
yeah, yun yung total din. After gumamit na ako ng coupon, saka yung ating super card o Suki card nila dito, naging $6 and 81 cents na lang guys. So parang yung item ko, yung price lang ng item talaga, kasi yung binayaran lang natin yung stay free 98 cents, and then itong tresemme natin 99 cents is parang $4.94 lang din. Plus tax nga guys na $1.91, almost $2 din. Kaya naging $6 siya. Next na isa atin na tayong Walmart. 6 items lang guys yung aking nabili sa Walmart. Papakita ko again sa inyo. Ito siya guys, yung sa pagkain ng ating baby. Pagkain ng baby girl ko. Ito. 4 lang yung binili ko. Kasi may cashback to na $1. 88 cents din. Cashback $1. So, sa atin tayong lotion. Hindi talaga tumawala guys kasi pang box to natin. So, $5.12. Again, gumamit again ako ng coupon. Matagal pa itong mag-expire guys. Mahaba pa. 29 pa itong ma-expire. So, yung binayaran na lang natin is $3.12. And again, may cashback tayo na $2. Okay, so ito na yung ating pang last na coupon. I mean na items. Ito siya guys. Tide Pads. Yung price niya is $4.94. If hindi ako nagkakamali, asa na yung ating resibo? Yeah, ito pala guys. Pakita ko pala sa inyo guys. Oh. So yung may coupon tayo guys. This Sunday again. So may expire to this coming March 28, 2020. May expire to siya. So, ito siya guys. Ito yung aking ginamit na coupon. Cashback tayo na $3. So, parang money maker siya guys na 6 cents. Okay? So, yung binayad natin na lang sa ating Walmart is $10.06 after coupon. Okay? Kasi yung coupon natin guys worth $4. Kasi $2 at saka $2 is 4. Okay, so kaya naging $10 na lang. And then, remember may mga cashback tayo dito. So, yung total ng cashback ko guys is supposed to be, ano lang sana, 6. Pero na-achieve ko yung 20 ba yun? Parang 20 siya something. So, binigyan nila ako ng $1. So, naging 7. So, ima-minus natin ngayon dito. So, mayroon po is $3 and 6 cents. Okay? So, yun na nga guys. So, yung total items lahat ng mga napakita ko sa inyo is $33.87. Okay? And then, mayroon pa tayong sukli guys. So, mayroon pa tayong $9.13. Okay, $9.13. And then, don't forget na may cashback tayo na $7. So, yung total nun is $16.13. So, mayroon pa tayong money na $16.13. Okay, so again guys, ito na yung ating mga items worth $78.32. Pero yung binayad na lang natin is $33.87 guys. So, may dalawa tayong stay free, 4 na tresemme, isang Nivea lotion, 2 Colgate, 2 Crest, then yung pagkain ng ating baby, and then yung ating Tide Pads. Okay, for $33.87. Pasok sa banga yung ating $50 challenge. Kung saan naabot yung ating $50 challenge, guys. So, that's it. See you in my next vlog, guys. Thank you for watching.